Unit 1, the meaning of history, sources, and historical data and historical criticism. This unit introduces the meaning of history and significance of this discipline in the society. It discusses the basis of historical data, namely primary and secondary sources, and past criticisms, whether internal or external criticisms, so that readers may ascertain the authenticity and reliability of primary sources as readings to understand Philippine history. Okay. Uh, ano yung learning objectives natin? Understand the meaning and relevance of the study of history. Gaano ba kahalaga? Bakit kailangan natin pag-aralan ng history natin? Identify primary and secondary sources. At yun nga, medyo napag-aralan na natin yan, di ba? Yung primary at secondary sources noong presentation ng bawat grupo. How or know how to analyze the credibility and authenticity and provenance of a primary source. So, yun. Let's continue. Okay? And by the way, yung mga also, yung mga gustong mag-modular lang, kwan din, I wanna make sure that you know na pwede pa rin kayong dumalo ng online, ano? Pwede pa rin kayong magdumalo ng mga online kwan natin. Hindi naman sa strictly na hindi kayo pwede, di ba? Pero kung gusto niyo dumalo ng online, yun nga. Kaya lang, syempre, expectation namin sa inyo, iba. We're expecting you to finish the kwan. At saka kung pwede naman pala kayo mag-online, di mag-online na lang sanang pinili nyo nung una, no? Kasi mas madali yung kwan online kasi mas matuturuan namin kayo tulad ng ganito, mas we're gonna try to clarify yung unit. Now, history is a study of events that happened in the past and the causes of those events. Historia, Greek meaning knowledge, acknowledged through inquiry or knowledge acquired through inquiry or in investigation. So, historia, nakukuha siya sa pamamagitan ng pagkaalam at saka pag-investigate. Classical Latin meaning of history is the account of the past of a person or group of people through written documents and historical pieces of evidence. Historiography is the study of history in itself. Kung yung pag-aaral mismo sa history, yun yung tinatawag na historiography. Okay? Riviel, paki-admit yung mga pumapasok. In the ancient world, chronological annals were produced in civilizations such as ancient Egypt, okay, and Mesopotamia. However, the discipline of historiography was first established in the 5th century BC with histories of Herodotus, the founder of Greek historiography. So, founder siya daw ng Greek historiography. Okay? So, makikita natin dito, okay, this is the school of thought ng Western tradition na si Herodotus. Pero sa ibang lugar, tulad sa China, for example, who also built is part of the core civilizations. In China, the recording of Chinese history dates back to all the way up to the Shang Dynasty, around 600 or 1600 to 1046 BC. Let me admit lang yung mga kung ano. Okay. So, okay. Samantalang kay Herodotus is only around 5th century, so it's around 500 around 500 BC. Okay. Pero sa Chinese history is around 1600 to 1046 BC ang pag-record ng history nila. Yun nga, Herodotus is around 484 to 425 BCE. Traditional historians believe that these historical events
should be backed up with written documents. So, yung sinasabi nila na history daw ay dapat may kalakip na mga dokumento o yung mga written na mga dokumento. Kung walang dokumento na written, hindi raw part ng history yon, sabi ng ibang mga historians. Pero tulad nga sa atin sa Pilipinas, di ba? Ano yung pinakaunang documented written history natin ng mga Pilipino? Sila Magellan po, sir. Yung Sir, about Carvings po sa mga caves. carvings actually were not they won't consider that kasi sabi written. So it has to be written. sir, about sa patutubo po natin. May kung Sa may written nung 1521 daw po, yung mga history books po about kay Lapu-Lapu and Magellan. meron pang mas luma doon. Sir, yung alibata. Well, actually alibata is a wrong term. It's called Iba. baybayin. Pero alin yon? Anong alam mo dun sa baybayin? Sir, yun po yung dating way ng pagsusulat. Yes. Yun, ginamit nga, di ba, sa baybayin is ginamit siya sa pagsusulat ng mga ating mga ninuno. Anyways, our first written documents that we found is the Laguna Copper Plate, which is around 900 AD. Okay, which is around 10th century na yon. Okay, ito yung Laguna Copper Plate. Yan, may picture pa ako ng Laguna Copper Plate nung nasa National Museum of Anthropology ako sa Maynila. Okay, that was just last year. Siguro, tanong ninyo, paano sir yung mga yun nga, yung cave paintings, di ba? At saka yung mga oral traditions, hindi ba part ng history yon? Di ba? Yun nga, kaya nga, considering only the written text as evidence for historical truth is restricting and discriminating against the social classes that may not record their own experience. For example, ang mga taga-Bisaya ay hindi sila masyado nagre-record ng kanilang mga experience nila. Okay? Kahit ng kanilang mga artworks, ng kanilang mga experiences, hindi naman nila masyadong isinusulat ito o nire-record. Tulad nga ito. Okay? This is called ambahan. Okay? Itong i-recite ng isang katutubo na mangyan from Mindoro. Kang manok tigbaungan na pabanwa kalapan nagpalis sa ngaran unman na uman tigbaungan dimaan. Ibig sabihin, katutubo pa rin. Manatili ang kultura ng katutubo. Manatili ang kultura ng katutubo. Salamat po. Salamat. Yun nga, di ba? So, sa kanila, yan ay tinatawag na ambahan. Which is an oral tradition that really parang it's a form of a poetry para siyang comparable sa haiku ng Japanese. Pero yung nga tanungin ko sa inyo, sino sa inyo ang nakarinig na tungkol sa haiku? Ako po. Thumbs up Kami nga. po. Opo. Opo, sir. Oh, Nung senior ay po, ay nung high school. Ano yung High school, sa sir. 575 Haikyuu and Tanaga po. haiku at saka Tanaga. Tanaga. Okay. So sa Yun haiku, po yung 575 po yung 575. there you go. Pattern po ng Opo, pattern po. 7 po. Ang gagaling natin sa mga banyagang kaalaman, ano? Pero, sino sa inyo nakakaalam sa ambahan? Wala po. Hindi po kami familiar, sir. Oh, Wala po sa module. Wala po, sir. Hindi po. Parang, imagine, di ba sir, yung mga mangyan po yun? Sa mga mangyan. oo, Carlo, tama. Imagine niyo yun, naituro sa inyo yung mga dayuhan na mga kaalaman o mga poetry, pero hindi na ituro yung mismong yung mismong Local po. local natin na kaalaman. Di ba nakakalungkot yun?
Di ba? Opo. Opo. See? Di ba, ano yung dapat mas inuuna natin na mga kaalaman? Yung Dapat sarili po sa sa sariling ating. Feeling Oo, natin di po. ba? Kahit sa Really inyo, nga. alam ninyo yan. Kahit sa inyo, alam ninyo yan. At yun nga ang nakakalungkot sa atin sa bayan nating Pilipinas dahil mas tinatangkilik natin ang ating yung mga iba. Yung tinatawag nga natin nagkakaroon tayo ng mga colonial mentality. Ano, at yun ay isang bagay na nakakalungkot. Ako rin dahil sa totoo lang, nauna ko ring naalaman yung haiku kaysa yung ambahan. Ambahan is a form of poetry na meron din siyang meron din siyang restrictions. Yung, kung haiku 575, ganun din yung ambahan. Kaya lang, ang ambahan, hindi siya written, pero ano siya? Oral po. Oral, inire-recite siya. Imagine mo yon, parang kung nag-rap sana bagsakan, di ba? Impromptu. Ang dating niya. So parang bagsakan yung extemporaneous yung tinatawag nila doon, yung kung ano yung naisip mo na nandoon, yun yung Yun ang sasabihin. oo, yun yung sasabihin mo, yun yung i-recite mo. Hindi ba ang gandang tradition natin yun ng mga Pilipino? Po. Kaya lang yun nga, mas nauna nating inalam yung kwan. At yun ang nakakalungkot. Anyways, kaya nga meron tayong as much as possible sa ating pag-aaral dito ngayon, we will go through the history of the Philippines and I will try to introduce to you as much as I can. Tulad ng pinag-aaralan natin ngayon, yan nga, yung Laguna Copper Plate, wala sa libro natin yan. Kay Herodotus, wala din yan. Ayang Ambahan, wala din yan. Okay? Pero I'm introducing it to you para lalo nating maalaman o matangkilik yung sariling atin. Pati yung baybayin, yung nga, pagkaalam natin, alibata. Yun din ang alam ko noon, alibata, pero hindi pala alibata yung tawag doon. Tawag pala natin doon ay baybayin. Okay? Or surat Hanuno Umangyan. Meron yung ibang kwan. May iba't ibang sulat po, kasi tayo sa Pilipinas. So, yun nga, so kung i-consider lang nila ay na history ay yung mga nakasulat, papaano naman yung mga may oral tradition? Papaano naman yung mga may artifacts? 'Di ba? Na nahanap ng mga artifacts, yun nga, mga cave paintings. Ganon, tulad ng mga nasa Rizal, 'di ba? Sa Angono Rizal. O papaano yung mga yon? Hindi ba part ng history yon? 'Di ba? So, historians can write history through historical shreds of evidences. Yun nga, dinagdag na natin yung shreds of evidences. And thus responsible for the gathering, analysis, interpretation, and organization of facts. So, history, hindi lang siya sinusulat tungkol sa naayon sa pagka-discovery natin ng mga written history, kundi mga evidences, ano man yung mga evidence na yon. Okay? And therefore, responsible for the gathering of analysis. So, yung mga historians, responsibilidad nila para alamin ang i-gather, i-analyze, i-interpret, at saka i-organize ang mga facts na nakukolekt nila. Pero, ang mga historians, isipin natin, di ba, tao rin sila, naapektuhan ng kanilang environment. So, maaring mabago yung isusulat nilang history, di ba? Meron ngayong na makasabihan, di ba, na history is written by what? Sinong nakakaalam nun? History is written by What itself. the victors. The victors, yung mga nanalo. Kunwari, war sana, di ba? Kunwari, yung war. Okay? During the war, yung, kunwari, ito, I will go political, di ba? Sa political side. Kasi mostly na mga nagkakaroon ng mga bias na history are political. So, kunwari, after martial law, who became the president? Aquino po. Cory Aquino.
So most likely yung mga nakasulat na history about during her time will be on her favor, di ba? Opo. Oo. So would you be expecting the works and of Marcos or yung mga nagawa ni Marcos sa mga history books? Wala po. Hindi po Wala rated. po. Hindi po sila sa Oo. You wouldn't find it there. Bakit? Kasi yun nga, history is written by what? By the Victory. victors. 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 Diba? Yung mga nanalo, history is written by the victors. Okay? So, yun ang nagiging kuwan natin. Yun ang nagiging Conception. problema sa mga historians dahil they are influenced by their environment, education, circumstances, di ba? Their biases, kung anong bias nila, di ba? Kaya ang mga historians, kailangan din yung rigor. Sinatawag nilang rigor. Required rigor and research. Yung hirap, di ba, sa pagre-research ng mga kaalaman. Okay? Na dapat mapatunayan na yung kaalaman na yon, kunwari, yung mga nakasulat sa mga librong ito ay tama, yung mga nakasulat sa mga dokumentong ito ay totoo, di ba? Yun, yung kunwari sa Laguna Copper Plate, yun ay katunayan na nagbayad na si Namruan ng kanyang mga utang. Okay? So, yun, obviously, hindi natin mapapatunayan kung si Namruan nga ay isang, kung siya ba ay naging isang alipin at naging anong klaseng buhay na meron siya. Pero alam natin, na siya ay nagbayad ng utang. At yun ay katunayan ng pagbabayad niya ng utang. Okay? At alam natin na yun ay sinulat sa Tondo, di ba? Maynila. At alam na din natin yung petsa. Okay? So those are tinatawag nating primary or hindi, yung criticism, yun yung tinatawag nating internal criticism, yung pinag-aaralan yung mismong nilalaman nung ating dokumento, nung ating primary source. Okay? So now let's go on the relevance of history. History is related to other disciplines. Sabi nga, archaeology is a study that traces relevant events through pieces of evidence, yung mga pieces of evidence. Anthropology naman is a study of human and their behavior and their societies in the past and present. And merong nakulang dyan yung linguistics. Linguistics is the evolution of language through history. Okay? I hope you're writing it down. Kung gusto ninyong ulitin ko, pwede kong ulitin. Again, archaeology is a study that traces relevant events through pieces of evidence. Okay? Anthropology naman, on the other hand, study of human and their behavior. Okay? And their societies in the past and present. B, linguistics is evolution of languages through history. Sociology naman is a study of society and culture. Psychology naman is a history, both a study about the human condition. Biology naman focus on building of links among organisms and their environment. And then we have the biochemistry, which is it relates greatly to the understanding of the whole organisms as well as understanding society. Okay. Ano yung tinatawag nating mga primary at saka secondary sources? Yan, natalakay na rin natin, ano? Pero let's go more. Let's go dig deeper into this. Historical sources can be classified into primary and secondary sources. Primary sources are the sources produced while the past event was happening. So, first-hand account. Ito. Tinatawag na first-hand account. Usually by actors of history themselves as government
institutions or revolutionary leaders. Some examples of primary sources are archival documents, yun nga, artifacts, memorabilia, letters, government records, census. Ito nga yung pinapakita ko sa inyo. This is a Laguna copper plate. So the Laguna copper plate would be ano po? Anong klaseng source siya? Primary source po. Good. Yung Primary. Noli, yung original Noli Me Tangere ni Jose Rizal. Primary. Primary source po. Itong hawak ko na ito, sulat ni Antonio Pigafetta na kopya. Secondary source. Secondary po. Secondary. Bakit secondary? Po, duplicate na lang po siya or copy na lang po siya ng original document. Kahit copy or document, it's still a primary source. Kasi yung tinitingnan mo sa kanya hindi naman yung material niya kundi yung nilalaman niya sa loob, 'di ba? It would still be a primary source. Kasi kahit mismong kopya po niya, 'di ba? Kasi wala namang nabago dun sa meaning niya dun sa loob, wala namang nabago dun sa isinulat niya sa loob. It's still a primary source. Okay? Kahit kopya po siya, kasi tulad nito, Doktrina Kristiyana, replika ng Doktrina Kristiyana, yung anong nakaloob sa Doktrina Kristiyana, nakapaloob, ito yun din yung nakalagay dito na nakapaloob sa Doktrina Kristiyana. Sir, ano po yung mga secondary sources? Yun ay yung mga, kunwari, ginawan na siya ng review, kunwari yung libro ni Antonio Pigafetta ay ginawan na siya ng review, tulad ng ganito, yung ginawan na siya ng ibang kasulatan, or kung kunwari translate na siya sa English, or meron na siyang may mga notes tulad niyan, may mga notes na nung sumulat, okay, binagyan niya ng sarili ng version, yung original, okay, yun ay tinatawag na secondary sources. Okay, those are called secondary sources. Tulad ng textbooks, di ba? Yung textbooks, they would have naka-reference doon yung kunwari yung Laguna copper plate, okay? So it would become a secondary source. Doon sin sa magazine, kunwari sa Esquire, they published about the history of the Visayan people who are only teaching their things, their poems orally, or passing it down orally, di ba? It would be a secondary source kasi wala naman sila sa mismong account, okay, nung pinapass down nung oral tradition. Tapos yung mga reference na materials tulad ng mga encyclopedia, mga ganyan, mga ano pa, mga lessons sa klase, mga lectures, di ba? Those are secondary sources. Research materials, mga ganon, those are secondary sources. Okay? So, do you understand the difference between primary at secondary? Opo, sir. Yes, sir. Apo. Okay. Good. Yes, sir. Okay. Ngayon naman yung external at saka internal criticism. So, ito. Ang gagawin ko ngayon, external criticism. Okay? So, pero una yun, basahin ko muna. External criticism is the process of verifying historical evidence through its physical characteristics and analyzing its material consistency with the period it was produced. This includes the analysis of the language used and the physical materials such as ink and paper. So ito nga, nasa akin, for example, Doktrina Kristiyana na replika ng Doktrina Kristiyana. So, titingnan ko yung papel, medyo maayos pa yung papel niya. Actually, parang hindi pa siya masyadong gamit yung sa labas niya. At makikita, wala pa siyang masyadong dumi. At saka dito rin, makikita yung mga tahi-tahi niya ay maayos pa yung mga tahi niya. Okay? Wala pang na babaklas na tahi. Nakasulat dito ay sa tingin ko, Latin alphabet at saka baybayin. Yung nakasulat dito. O yan, may Latin alphabet, di ba? Tapos may baybayin. Okay? Maayos siya na ang pagkagawa, naka-book bind, di ba? It's a paperback, hindi siya hard back copy.
Okay? So yun. Yun yung ginagawa ko doon ay external criticism. Okay? External criticism. Ngayon naman, ako ay gagawin ko ay internal criticism. So, ang nakapaloob dito sa doktrina Kristiyana ay mga salita ng Diyos. Okay? Ayon sa mga Kristiyano o sa mga Katoliko. Okay? Sinulat nila dito na ang Diyos, diba? El texto a los cielos. Okay? Ang pitong na una ang labi Diyos, ang pangka Diyos. Ito ang pitong na huli, 'di ba? Ito ay nakasulat sa Spanish at saka nakasulat siya sa Tagalog. Yung sinaunang Tagalog. Okay? At nakasulat yung Spanish sa Latin alphabet at yung Tagalog sa baybayin. At nakasulat nga dito tungkol sa aral tungkol sa langit, tungkol sa lupa, ang Panginoong Jesucristo, na siya yung tagapagligtas. Yun. Yun ay tinatawag na internal criticism. Pinag-aaralan kung ano yung napaloob doon sa nakasulat. Samantalang yung external criticism ay yung panlabas na anyo nung material. Okay. So, magbigay nga kayo ng kunwari, sa external criticism, ano ang tinitingnan? Condition Sir, po, yung sir, ng texture. libro. Ang Yung condition po, sir. texture. Materials po. Materials, sir. Condition ng Appearance, sir. Appearance. appearance, Appearance po. Quality po ng ink. quality ng ink, very good. Yun ang hindi ko nabanggit. Oh. Ano pa? Texture po ng paper. Texture ng paper, oo, ano pa? Sa internal criticism naman, ano? Yung validity po. Mukhang nilalaman. Yung nilalaman ho. mismo. Nilalaman po. Nilalaman? Yung context po. ng libro mismo. Mga concept po nila. Oo. Tapos Context po, sir. oo, tama. Reference sa Ano? reference sa ng libro. Ay, mali. Pwede rin yun, siguro yung reference, pero it's more like yung nasa loob talaga, kunwari, sinulat dito, sinabi niya na ang Panginoong Diyos ay tatlo ang persona ng Diyos o sinabi dito, pero nakasulat sa Biblia ay isa lang ang Diyos. Bakit nakasulat dito ay tatlo? Na ganon. Sir, yung Yun ay anong ginagawa anong klaseng criticism yun? Internal po. Internal po. Internal, bakit? Kasi inaalam niya yung Alaman po ng libro. Nilalaman ng tsaka yung truthfulness yung nakalaman dun sa loob din ng libro. Hindi lang yung mismong nilalaman, pero totoo ba yung nakasulat dito ay ganito, ganyan, pero mukhang iba, mukhang mali naman tong nakasulat dito, mukhang iba yung pananaw nito sa pananaw na nasa Biblia, di ba? So, ganun yung internal criticism na sinasabi, di ba? So, ngayon alam niyo na ba kung ano yung pagkakaiba ng external at saka internal criticism? Opo. Opo. Apo, sir. Opo, sir. I hope malinaw na yan sa inyo, ha? Okay. Apo, sir. Ngayon naman, alamin natin saan nakatago nasaan yung mga repository ng mga artifacts o ng mga dokumento or primary sources ng nating mga Pilipino. Nandito sa National Archives of the Philippines. Okay? Nandiyan nga yung simbolo nila, oh. Ito, yung mukhang pirma ni Dr. Jose Rizal to. Ito yung dokumento from KKK. Ito yung pambansang sinupan ng Pilipinas. Okay? Ang tawag nila pala dun sa National Archives of the Philippines. Okay? Yun nga, sabi nila kamuntik nang nasunog nung May 2018 dahil may sunog po doon sa Kwan. Imagine nyo kung nasunog yung mga primary sources natin bilang mga Pilipino.
So, nasa National Archives nga, nandun din sa mga National Library of the Philippines, meron din tayong mga primary source doon. Nandun din sa National Historical Commission of the Philippines, di ba? Tapos nasa National Museum of the Philippines din. Okay? At ito yung mga referensya na gamit natin. Yan yung mga referensya na gamit natin sa ating lektura ngayon. So if you want to take it down para alam ninyo. Okay. So watch out for the quiz on Unit 1 sa Sabado. Okay? So yung lecture ko wala pang 30 minutes or I think it's around 30 minutes. I'll stop